Good morning! And yan. Welcome to our AFJC Daily Devotion! Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. At patuloy po namin kayong inaanyayaan na i-like and share po yung ating gawain this morning. Amen! Kumusta ang morning mo, kapatid? Siyempre, maganda dahil sa patuloy na pag-iingat na binibigay ng ating Panginoon. Amen! Talaga. And I hope and I pray na lahat din po tayo magandang gising, magandang morning, sapagkat every gising is God's blessing. Umaga ha, inaano ko na kayo ha, pinapromote ko na kayo. Ayan, at be ready po sa ating pong salita ng Diyos sa ating pong mapakikinggan sa umagang ito. At you are free to comment your reflection, your suggestion, yes, and maging pati mga prayer request nyo. Amen, amen. Ay amin pong babasahin at ipapanalangin para po sa inyo. Right. Kaya mga kapatid, tutok lamang po tayo sapagkat marami pa po tayong matututunan mula sa tagapagsalita ng Diyos sa umagang ito. But amen, we will not reveal her later na lang po, mga kapatid. Pero good morning muna sa viewer natin this morning na pura sa lista. Binabati ko nga pala ng isang maganda to pagpalang umaga. Sister Madeline Buyok and Rina. Hi, Nanay. Good morning sa inyo dyan. Sabi po dito ni Nanay, good morning everyone. God bless us all. Nag-miss ko si Nanay, ano, Medi, pag nagsasalitayan, kahit nagko-comment lang, parang naririnig ko boses. Sabi nga ni Brian, nag-e-echo daw sa ano niya. Kaya nga, nag-e-echo, pabalik-balik ng ganun. And good morning din kay, ano, kay Pastor David Cabral. Good morning. At sa lahat po tune in na po sila ngayon. Yan. At ngayon po, ihanda po natin ang ating puso, ang ating pandinig, yes, at ang ating isipan para simulan ang gawain ito ng pag-aawitan. Yes, ayan. At ngayon po, inaanyahan po natin ang mentor ni Gary V na si David Quebrar. Oh, na ito na, David Quebrar. Good morning to everyone. Hallelujah. Patuloy natin po rin ang Panginoon. May this song remind us, mga kapatid, that the God of this earth is faithful and that He is the one na patuloy na agapay ang tulo sa atin sa anumang mga labat na natin sa buhay. Yeah, warrior is a child and you know, God is with us. God is the one who will protect us. That I'm amazing, strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the deep. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know picks me up when no one is around. I drop my sword and I cry for just a smile. Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Deep inside this armor.
Pastor David, for leading us in a wonderful song on the Lord. Yeah. Ang ganda ng Warrior is a Child. Child. Yeah. As yung singer din is a child. You might. Yan, joke lang po. Yan. Truly, the Lord is our vindicator. Yeah. Amen, amen. Siya lamang po ang kayang magligtas po sa atin. Magtanggol yung ating kalakasa, yung pananggalang natin. Yan. Isa po talaga yung gumagabay sa atin. Good morning po sa mga nanonood po sa atin ngayon. No? Yan, binabati na po namin ng isang maganda ito. Pagpalang umaga, si Sister Natividad del Chico. Yan. Good morning. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating gawain sa umagang ito. At ganoon din po, binabati ko nga rin po ng isang maganda ito. Pagpalang umaga, si Nanay Yoli Porcadilla. Good morning, Nanay Yoli. At sa lahat po ng mga nanonood po sa atin ngayon, ano, di man namin mabanggit po ang inyong pangalan. But good morning po sa inyo. I hope and I pray na kayo po ay patuloy na mag-ingat. No? Malaganap pa rin, partner, yung ano po. At yung, hindi pabuti, no? Kundi palala. O, palala. Yung, pero kahit ganun pa man yung atin pong pananampalataya, hindi mawawala kahit malala ang sitwasyon natin. Amen. At syempre, kailangan din natin sumunod sa mga protocol na pinapatupad ng ating gobyerno upang hindi na lalong lumala, bagkos magkaroon ng unti-unting pagbabago sa ating komunidad. Yes, diba? At syempre, continue to wear your mask, wear your face shield, mag-sanitize po kayo ng mga kamay po ninyo. And then, huwag niyo pong kakalimutan din kung sa mga hindi pa nakapagpabakuna, magpabakuna na kayo sa mga vaccinated site natin. Vaccinated. Ayan ang pinaka-vaccination site. Ayan. At ngayon naman, kapatid, ano, merong bagong magti-trivia sa atin ngayon. Yan. No? Pakilala mo na yung trivia year na trivia. Yan, ang ating magbabible trivia ngayon, kilalang-kilala niyo na to at hindi na rin po siya iba sa inyo. Yan. Yes. At pinapakilala ko nga po pala, ang aming pogi at butihing brother, Brian Solero! Excuse me po. Sa mga pangalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid, bago sa tayo lumabas sa salita ng Panginoon, dadakal po muna tayo sa ating Bible trivia. Pag-usapan natin, mga kapatid, ang Jebusites. Ang Jebusites, mga kapatid, mababalikan natin ang kasaysaya. Noong unang panahon, sinabi ng Diyos sa Abraham, ibibigay niya ang anumang pagbabago na kanaanan. Pero ito dito, mga kapatid, may mga tribo na natitirahan doon sa kanaanan at kasama po doon ang mga Jebusites. Ang mga Jebusites ay dinarating ang tawag po doon sa Diyos sa mga Jebusites. Pero ang tanong dito, saan nga ba nagaling ang mga Jebusites? Ang mga Jebusites ay nagaling according sa mga Bible scholars sa pag-place nila ng mga scripture. Nagaling ito sa anak nito po at sa Ham. At kung papasinin rin natin, mga kapatid, noong unang panahon, ganit na ganit ang Diyos at ayaw ng Diyos sa mga pagano na ito ng mga Jebusites dahil sa mga abominable practices at sa mga religious activities na hindi tama sa harapan ng Diyos, kagaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pagsamba sa mga hayop. At ganun din, mga kapatid, ang pagsusunog ng mga bata bilang alay sa kanilang Diyos na sinasamba noon. Sa kabilang banda, ang mga Jebusites ay naging kalaban ng mga Israelita at maraming beses na tinalo ng mga Israelites. Pero sa pagtipas ng maraming mga panahon, hinayaan ng mga Israelita rin noon na mamuhay pa din sa bansang Israel ang mga Jebusites. At sa pagtipas din ng maraming pang taon, ay naging kabilang na lang din sila sa mga Hintil. At ayun lamang yung Bible trivia natin for today, and God bless you. Grabe, no? Thank you so much. Ano, trivia natin? Oh, napa-deja vu ako eh. Deja vu, ha? Jebusites, thank you so much sa Kuya Brian. Yan, Jebusites. Mga Jebus. Sala yung nagtitina ng damit. Diba? Jebus. Jebus ba yun? Jebus. Yun. kaya pala kaya pala mahilig sila mag-worship ng mga hayop kasi pinaprocess nila eh. Yung mga meat. Kasi yung tatay nga si Ham.
Nais lang po namin kayong paligayahin kahit sa medyo para mawala ba kayo sa mga problema at mga alalahanin ninyo sa buhay. Kaya pero hindi, mas lalo yata na dagdagan. Dagdagan yung iniisip. Dagdagan yung inis. Okay, at mga kapatid, ano, ngayon dadala ko na po tayo sa pagkaing spiritual ng ating pananampalataya, ano? At magbabahagi po ng salita ng Diyos sa umagang ito. Talagang naghanda pa po ito. Actually, kagabi pa sa gusto mag-live, sabi namin wag muna kasi kinabukasan pa. At yung song kalin na talagang ni-request pa niya yon, no? Talagang nag-ano pa kami ng approval. Yung singer ni-request niya rin yon. Inarkila pa yun, inarkila. Inarkila pa yun. Kaya naman, grabe yung ano, 2 bars yung haba nung yung hinabol. Grabe. Ganun siya ka-professional. Kaya niya i-prolong yung ano. Kaya niya i-prolong. Biruin mo na abot ba? Yes. Mga kapatid, ang magbabahagi po ng salita ng Diyos sa umagang ito, she's one of the dahilan kung bakit she's one of the wife. Siya po yung dahilan kung bakit po meron tayong ganito ngayon, no? Yung mga multimedia natin, yung mga visual effects natin. Siya po ang promotor nito. Siya po ang promotor daw nito. Mga kapatid, welcome po sa magandang ito sa Word of God na ibabahagi po sa atin ni Sister Imari Quebra. Salamat, maraming salamat po sa mga nakasama na po natin ngayon at sumusubaybay sa ating AFJC Daily Devotion. Tutok lamang po kayo and comment down below, no, kung kayo po ay may pinagdaraan. Type amen. Ayan. And ngayong umaga, no, napakabuti ng ating Panginoon and araw-araw nating nararanasan ito. And sabay-sabay po nating pag-aralan, no, ang salita ng Panginoon sa umagang ito. I will be reading from Psalms chapter 18 verse 1 to 2 and I will be reading ESV this version po, no. And shall we read? I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. Let us pray. Lord, we thank you sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong salita. Maraming salamat, Lord God, sa pagkakataon na aming mapag-aralan ito at ma-apply, Lord God, sa aming mga buhay. Lord, mangusap ka po sa bawat isa na nanonood at kasama na po namin ngayon. At ikaw po maluwalhati sa oras na ito, sa lahat ng aming gagawin. Sa pangalan ni Jesus, amen. Then, let's end. Okay, so, babasahin po natin ulit, ano? I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. Ayan. Actually, ano, yung ito, first two verses lang to, pero yung three first verses netong Psalm 18 is a good overview of what David is singing all about in his song of deliverance. Kung makikita natin yung title ng passage na ito, David's Song of Deliverance, no? And the song was recorded actually to be sung by the king as a warrior, no? He was singing this song as a warrior and after like reminiscing all the battles he has seen, the Lord has delivered him from. So makikita natin itong mismong kanta niyan na nandoon sa 2 Samuel chapter 22. And it's also considered to be written during King David's twilight years. Pag sinabing twilight years, hindi po yan yung magiging bampira na siya. Yan yung ano, patakip silim, tama ba ako? Yun, yung mga times na marami na siyang naranasan na experience and he is about to exit na yung pagiging warrior. Magiging tao. Iiwan na yung katawang lupa. Asa ganun. So matanda na siya. And ang dami niya na talagang napagdaanan. Like ano, katulad mag-flashback tayo, no? From young, David has seen himself as a warrior. Bata pa lang, nakita niya na yung sarili niya bilang warrior. By the way, yung title po ng ating message for today is I am a warrior. Nakalimutan ko. I am a warrior, yan. So, comment down below if you are a warrior.
I am a warrior. Ayan, balik tayo. From young, David has seen himself as a warrior. He was a young boy fighting wild animals for the sake of the flock he watches over. Ayan, grabe no, nakita natin meron siyang pumapatay siya ng bear, ng lion dahil iniingatan niya yung tupa na kanyang inaalagaan. So bata pa lang siya, ganun na siya ka-strong. Ganun na siya katapang. Yeah. His battle with Goliath made him famous and thus led him to become the king of Israel. Grabe, itong istorya ni David and Goliath eh. Pati mga bata alam na alam itong pangyayari na ito eh. Yung ang liit-liit ni David, sorry for the term. And then he was fighting this giant, no? Giant na si Goliath. But yet, no? Naging tanyag yung pangalan na David, naging maugong dahil siya lang yung naglakas loob na kumalaban dito kay Goliath. And then, after nun, it led him na ma-anoint to be the king of Israel. Yan. But, nung naman siya ay naging king na, grabe yung mga pinagdaanan niyang mga gera talaga. Sumuong sila sa sandamakmak na gera. Katulad nga ng trivia natin kanina, yung Jebusites, he even conquered yung Jebusites para maangkin nila yung teritoryo na inagaw ng mga Jebusites. And isa lang yun sa dami-dami ng kanilang mga sinagupa kasama ng kanyang mga tauhan. Of all the war with nations upon nations, he saw victory upon victory. But all throughout these many battles, he had gone through many personal battles. So hindi lamang niya kinasagupa yung mga gera, no, na ito, harapan, labanan, espadahan, ganyan, sakitan, and patayan, and all. Meron din siyang mga kinaharap na personal battles. And we remember King Saul wouldn't give up his throne for him. No? Nung una, ayaw talaga ni King Saul ipasa yung trono kay David. And we've heard of King David's battle with his fleshly desires over Bathsheba, no? That kinailangan niya, or it led him to take the life of one of his mighty men. Sino yun? Kilala niyo ba yun? Si Uriah. Tama ba? Ayun, si Uriah. No? Dahil sa kanyang strong desire for this girl, nagawa niya na isaalang-alang yung buhay na itong kanyang isa sa mga trusted warriors. And yung baby that they had together, it died, no? The baby died. And then, later on, nakita natin, yung mga anak niya nag-away-away, si Absalom tsaka si Amnon nagpatayan, diba? And then later on, nakita natin si Absalom mismo, namatay. Because, nasakal siya sa puno. Ganun. And some of David's battles were full blow stricken, no, to cause him to fall back and accept defeat. But in his life, as it has been written in the scriptures, his strength is the Lord. Katulad dun nabasa natin kanina, no? You, O Lord, are my strength. I love you, O Lord, my strength. When the Lord is your rock, the going gets tough, but not enough to make you stop. No? Pagkasama mo ang ating Panginoon at siya ang iyong naging lakas at tigan. Oo, lumalakas at nagiging matindi ang problema. Ngunit hindi ito sapat para ikaw ay huminto. No? Pag ang Diyos ang iyong sandigan at ang lakas, magpapatuloy tayo at hindi tayo hihinto sa laban na ito. Sure, there are battles that you may be fighting right now. Pwede nyo silang i-comment sa ating comment section, no? What are the battles that you are fighting right now? No? Baka meron ka dyan kagwapuhan daw. hindi mo maiwasan, no? Nandun siya, sumisirit yung kagwapuhan mo. No? Or baka meron ka dyan mga kapamilya, kamag-anak, at sila ay nakakaranas ng COVID, naapektuhan ng pandemya, yung pangkabuhayan mo, nabagsak, nalugmok. Meron kang mga pinagdaraanan ngayon na anxiety, depression. You have battles that you are fighting right now. You have your own personal battles that you are fighting right now. And
But like King David, we have the Lord, our rock, shield, and horn. So isa-isahin po natin yung rock, shield, and horn na yan. The Lord is our rock. A warrior, bilang isang warrior, ano, we can remember David was singing this song as a warrior. So let us compare no, yung mga bagay. No? Pagdating sa bilang isang mandirigma, oh, hindi lamang amoy mandirigma, kundi talagang mandirigma. Lumalaban talaga. A warrior looks around and finds where he can firmly place his feet on the ground, where his stance would not be shaken. Di ba bilang isang warrior, hahanapin mo yung lugar kung saan doon ka tatayo, yung pagtindig mo, hindi ka mabubuwal. So, kapag yung warrior at ay nakikipaglaban, hindi niya pipiliin yung venue na maging yung beach kung saan maraming buhangin. Kasi hindi stable yung ground. Hindi rin siya pipili ng lugar kung saan may kumunoy, di ba? Dahil maaari siyang lumubog doon, madulas, kung maputik. Ayan. And, so kung ang warrior ay matalino, wise, he will find a firm ground to stand upon. Katulad ng isang wise man, no, who builds his house upon the rock. The rain came down, the streams rose, the winds blew, and beat against that house, yet it did not fall. So, ganun po, no? David's faith was rock hard that no matter what happens, he will still trust God. Kahit anong mangyari, no, hindi siya nagpapatinag. Ano man yung mga problema na suungin niya, hindi siya papayag na dahil lamang dito ay siya ay mabubuwal. No, katulad natin, let us stand firm, no? Hanapin natin kung saan tayo dapat tumayo. Hanapin natin kung saan tayo dapat tumindig. Baka tayo, nakarinig lang tayo ng vaccine, no? Ay, may namamatay. Ay, may nagba-blood clot. Ay, mayroong ano, may dumugo yung ilong dahil sa vaccine. Natakot na agad tayo. Natakot na tayo agad sa pandemya. Natakot na agad tayo dahil pabagsak ang ekonomiya. But let us be reminded that the Lord is our rock. The Lord our God is the rock. At hindi siya basta-basta natitinag, hindi siya basta-basta nabubuwal. And second is yung the Lord is our shield. While the warrior's feet are firmly grounded, no, habang yung paa, yung mga paa ng isang mandirigma ay matibay na nakatindig doon sa rock na yon, or matibay siyang nakatayo doon, he would strongly hold his shield close to his heart so that no weapon would pierce through. No, para hindi maka-penetrate yung mga arrow, yung espada, yung sibat ng kalaban niya, at hindi siya mamamatay. No, David's shield was the word of God which he keeps in his heart. Yes, he may have sinned, but he went ahead and repented. Yun yung maganda kay David eh. Nagkakamali siya, bumabagsak siya, pero tumatayo siya sa harap ng Panginoon, and umiiyak siya, lumuluod siya. With the repentant heart, he present himself to our Lord. And he consider no, yung relationship niya with the Lord, with our Lord, yung pinaka-importante sa kanyang buhay. Katulad sa atin, the word of God shields our heart from the spears and arrows the enemy wants to kill us with. No, ang enemy, lagi yan nandiyan. Handa na yan. Nakaumang. Tama ba? Nakaumang na yung kanyang sibat, yung kanyang espada, yung kanyang mga palaso para ikaw ay patayin, atakihin, pabagsakin. Ngunit meron tayong matibay na shield, meron tayong matibay na pananggalang against these weapons of the enemy, and that is the Word of God. Knowing the Word of God will keep us, no, keep us safe from the enemy's scheme. The enemy's sharpest weapons are lies and pride, no. Maaring yung ang pangsibat niya sa iyo, ang pang-espada niya sa iyo, mga kasinungalingan sa mundong ito, or even yung mga half truth na kung tawagin. Akala natin tama sa pandinig natin ay kasi galing naman sa Bible. Ay kasi pastor naman yung nagsasalita. Pero kapatid, kailangan mong alamin ano yung totoo. Kailangan alam mo bilang anak ng Diyos yung tunay na salita ng ating Panginoon. Hindi pwedeng, sa tingin ko ganito yung tama. Kasi sabi ng isang sikat na celebrity, ganito daw.
no? Makatanggap tayo ng tanggap, yun pala, laso na yun ang kaaway para sa atin. So this to be careful sa lie and sa pride, no? The enemy can deceive us and can attack us with these two weapons. So let us be careful. Pero praise be to God, we have the shield that protects us. This shield is which is the word of God. It could even make us fight those who are not our enemies, no? Dahil dito sa weapons ng kaaway na ito, mga kanyang atake sa atin, baka nagagawa na nating mag-away-away or kalabanin yung mga hindi naman natin talaga kalaban, no? So kailangan talaga nating mag-ingat. And then last, no, yung the Lord is our horn. An animal's horn is his natural offensive weapon. Na makikita natin, may mga domestic animals na mga maaamo, madali silang kaibiganin, but they have this horn. These horns are their natural offensive weapon. It helps them to protect themselves sa mga atake ng mga wild animals or even mga pangangaso. So, and also, yung horn na ito, it can be bilang isang mandirigma, ginagamit ang horn, what? In a war to resound a battle cry. Oo. Whoa, this is a war cry. This horn yun nga, katulad sa mga sinaunang panahon, kung sila ay nasa gera, they have this horn to resound ano yung kailangan nilang gawin or mag-i-start na yung gera or what. Basta ini-use this as a warning, no? Warn sign. David's horn was pagdating naman kay David, yung kanyang horn was all the victories he had with God. No, this is the confidence he has in the Lord. As Jehovah Nissi, no, the Lord our banner, the Lord of our victories. He is fully aware that no enemy can withstand the power of the Lord or Almighty, the God that we serve. Kapag meron siyang gera na kinakaharap, meron siyang panlaban, meron siyang pang-battle cry, hindi man niya ito ibinubulalas ng aloud, pero sa kanyang puso and in his mind, he is aware that hindi ako magagapi ng kaaway nito because I fight with God. No, the Lord is fighting with me. I fight for the Lord. So what can the enemy kill me with? Ano yung makakapagbabagsak sa akin na gawa ng kaaway? No. And then ganun din sa atin. Bakit mahirap para sa atin na alalahanin yung mga katagumpayan na bigay sa atin ng Panginoon? No, ang dami na nating pinagdaanan. For ako, 26 years, no. And yung iba diyan, oo, mas bata, yung iba mas matanda, ahead of years. Pero makikita natin, ang dami na nating pinagdaanan, ang dami na nating katagumpayan na binigay ng Panginoon. Pero bakit mahirap sa atin alalahanin yun? Araw-araw yung sa ating pakikibaka, sa ating buhay. Oo, meron kang mga panalo, tapos meron kang kakaharapin na challenge. Meron kang kakaharapin muli na battle. Tapos bibigay ka, susuko ka. Bakit? Kasi hindi mo maalala kung paano ka pinagtagumpay ng Panginoon. Why is it hard for us to remember how the Lord delivered us from the hands of our enemies? Life is a constant battle. After a few wins, another hard one challenges us, and yet we still doubt. Warriors expect war after war after war. Yun yung buhay nila bilang isang mandirigma. Their whole life is dedicated to fighting. When they live, pag nabuhay sila, they would fight. And when they fall, they die with honor. Christians are warriors too. We fight and we fight for Christ. We fight for others not to perish in hell. We fight for the purity of the scriptures. We fight against the devil's schemes. The truth is, there is always spiritual war happening around us. And the warrior needs to take up his shield and horn to stand on the solid rock, ready to face the enemy head on. Pero ang tanong dito, will you? No? Will you be that warrior who would pick up his shield and horn and stand firm on the solid ground? O ikaw yung warrior na wala pang laban, bagsak na urong ka na? Then as I end, I would like to read you the prelude of
David's song of deliverance. Sabi doon, to the choir master, a psalm of David, the servant of the Lord, who addressed the words of this song to the Lord on the day when the Lord delivered him from the hand of all his enemies and from the hand of Saul. So makikita natin, no? Notice how David mentioned about the Lord's deliverance from the hand of all his enemies. Pero hiniwalay niya, no, sa pagkakasabi niya, and from the hand of Saul. May distinction. David knew well enough that King Saul was not an enemy. Saul was influenced by the enemy to go against the will of God. But David knew Saul was not his enemy. Up to the very end, David did not lift off his finger against Saul. Makikita natin yan. Hindi nilabanan ni David si Saul. Actually, mababasa nga natin sa 2 Samuel chapter 21 verse 14. Yung chapter bago kinanta ni David itong kanta na ito. Sabi doon, "And they buried the bones of Saul and his son Jonathan in the land of Benjamin in Zela, in the tomb of Kish, his father. And they did all that the king commanded. And after that, God responded to the plea for the land." Andun pa rin yung kinikilala ni David yung mabuting relasyon niya, mabuting ugnayan niya kay Saul and kay Jonathan. No, actually, King Saul and Jonathan fell in another land, no? They died there in a war. Pero dahil dito, makikita natin, kung mababalikan natin yung istoryang ito, makikita natin, no? Si David, binalikan niya yung mga buto, mga labi ni King Saul at itong ni Jonathan. At nilagay doon sa puntod, tama ba? Doon sa libingan, nung ama niya na si Kish. So makikita natin na yung respect niya nandoon. And all the while, David still treasured his relationship with Saul and Jonathan. And he acknowledges this man whom the Lord used as his warriors. So as a warrior, this is my reminder for you. I am a warrior, you are a warrior. As a warrior of Christ, choose your battles wisely. Alamin mo sino yung kalaban mo. Hindi mo kalaban yung mga kasama mo sa ministeryo. Hindi mo kalaban yung mga kasama mo na naglilingkod kay Kristo. Hindi mo kalaban yung mga Kristiyano. Ang kalaban natin, si Satan, ang enemy. As a warrior of Christ, I am a warrior of Christ and I will choose my battles wisely. Let us pray. Lord, thank you, Lord, for this day. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Lord, for your message. Lord, thank you, Lord, for all the reminders that you are giving us. Thank you, Lord, for these measures, Lord God, na pinaalala niyo po sa amin that we have a firm ground to step upon. Hindi ito mabubuwal. Meron kaming shield, Panginoon, na nag-iingat sa amin upang di kami magapi ng kaaway. At meron kaming horn that we can reminisce, Panginoon, yung victories that you have given us, Panginoon. At dami mong bagay na binigay sa amin, mga katagumpayan, Panginoon. Huwag mo sana, Lord God, hayaan. Makalimutan namin ito. Huwag mo kalimutan, Lord God, kung paano mo kami dineliver from the hand of our enemies, Panginoon. All for your glory, Lord God. Lord, I pray that you will help us to choose our battles wisely, Panginoon. And not fight against each other. Lalo na ngayon, Lord God, we are in the end times. Panginoon, help us remember, no, to fight alongside with you and to win the battle for you and for your glory alone. This is our prayer in Jesus' name. Amen. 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 Thank you so much, Sister Maye, for a very good message no, na nanggaling sa Panginoon. Eh. Amen. Napakagandang paalala, partner, no, na lahat tayo, we are considered as a warrior. No? Ikaw ba, kapatid, naranasan mo bang maging warrior? Warlord. Mandirigma, yung mga ganun, ano? Totoo yung sabi ni Sister Imari kanina, ano? Napansin ko lang, no? Yung three elements of being a warrior, no? Yung stone, yung shield, tsaka yung horn, ano? Talagang, if they are left behind, if no one is using them, they are just mere objects. Talagang, ano lang sila, mga things lang ano pero when a warrior step up to use them they became different no kaya totoo sa amin ni Sister Marie kanina ni Sister Maye it takes a decision
for you to step on the rock. It takes decision for you to hold that shield. It takes decision for you to resound that horn. It takes a decision for you to be a warrior or not. No, kasi pwede kang hindi lumaban, pwede kang umayaw sa laban mo sa buhay, pwede kang hindi lumaban para kay Kristo, pero yung hinahanap kasi ng Diyos, yung warrior that is willing to fight for Him, no? Etong si David, pwede naman, ano naman tawag nito, napakaano ng buhay niya, kumbaga, kung tutingnan natin yung buhay niya dati, napakatahimik, no? Nagbabantay lang siya ng tupa, napakatahimik eh, pero yung willingness niya to stand for the Lord, even kaharap niya si Goliath, no, na kinukutsaya ang Panginoon, no, na sinasabi ng Pilisteo na yon na patay yung Diyos niya, no, na walang kakayanan yung Diyos niya, but he is willingly stand for the Lord. And yung courage na yon, naalala ko lang yung napalabas muna yung ano, palabas pare na ano, yung partner, yung ano pare tambay lang napanood mo na ba yung Braveheart? Ang ganda nun. Ang ganda ng Braveheart na yun. Yung kay Mel Gibson. No? That, nung una, ano naman eh, tawag na ito, nakita niya na payapa lang ang buhay. Bumalik siya, galing siya ng Roma, bumalik siya sa lugar nila sa Scotland. No? Gusto niya magtayo lang simpleng buhay, lang simpleng pamilya. Pero nung nag-decide siya to stand for truth, nag-decide siya to stand for freedom, grabe no, even in his last breath, andun yung kanyang masidhing damdamin to truly have that freedom. So parang ganun din sa atin, no, bilang isang mga warrior, especially tayo mga Christians, our battle is to bring people to the Lord. If that is our cry sa Panginoon, na yung mga taong ito na hindi nakakapakinig pa ng salita ng Diyos, no, ilaban natin sila para sa Panginoon. Nakakalungkot lang, marami sa ating mga Kristiyano, we believe that there is hell, but no one is fighting for these people na pupunta ng hell, no? So I hope and I pray this morning naging reminder sa atin to stand as a warrior for God. Ikaw ba, partner, ano bang natutunan mo sa sinabi ni Sister as Mike? As a warrior, kanino ba tayo dapat mag-rely? Yeah. Sabi nga ni Sister Maya, siyempre sa salita ng Diyos. Mm-hmm. Diba? Kasi ito yung magbibigay ng kaunawaan sa atin, ng pangunawa sa atin, upang mapagtagumpayan natin, malabanan natin yung mga gawa ng kaaway. At syempre, dapat mag-rely tayo, walang iba kundi sa ating Panginoon. Yes, amen. Sapagkat siya lang ang magbibigay ng katagumpayan sa atin, ng tapang sa atin, ng lakas ng loob sa atin, para magpatuloy tayo sa mga laban ng buhay natin. Yes. Thank you. At kung kayo mga kapatid, ano po yung mga natutunan po ninyo sa binahagi ni Sister Imar ngayon, comment down below at babasahin po natin yan mamaya. Amen. But right now po, pakinggan po muna natin yung unang magbibigay ng reflection. This is also a warrior, no? Mukhang warrior, amoy warrior, kisig warrior, yan. Walang iba po, si Brother Robert Batalier. Amen. Amoy warrior rin. So, ayun nga po, ano, maraming salamat, Sister Marie, sa isang pagpapaalala na ang Diyos ang ating tanggulan at ang ating tagapagligtas, no? Alam niyo po, yung ini-imagine ko yung life ni David, no? Simula bata po siya. Grabe, bago siya maging hari, bago siya maging warrior ng bayan na yun, no? Naging warrior muna siya ng mga tupa. Iniingatan niya yung mga tupa sa panahon na, kasi ang tupa po mga kapatid, ano po yan? Like a dog, di ba? Kumbaga napakaliit lang po ng utak niya. Kumbaga kailangan po nila ng tagapag-ingat, kailangan 24/7 nakabantay ka dun sa tupa mo. At yung shepherd na po yun na si David, no, hindi niya hinahayaan na yung tupa ay uminom doon sa ilog. No, kaya nga dinadala ng pastol o ng shepherd yung mga tupa niya doon sa tahimik na batisan. Kumbaga doon lang sa tahimik, kasi kapag doon sa batisan, doon sa ilog niya dinala yung mga tupa, possible na maanod yung mga tupa, no? So kasi possible na madala, malunod. Kasi pag uminom po ang tupa, pag yumuko, wala na po siyang ano doon, pakialam doon sa mga mangyayari sa kanyang paligid. At ang trabaho ni shepherd,
protektahan yung sheep na inaalagaan niya. Ganun din si David, no? Nung panahon na siya ay nagpapastol, siya ay naging shepherd, iniingatan niya yung kanyang mga tupa, no? Like ministers, pastors, teachers po, no? Yung mga alaga po natin, yung mga cell group, yung mga tinuturuan nating mga churches or anything na mga alaga po natin, disciple, maging ano po tayo, maging warrior po tayo sa kanila. Ingatan po natin sila. Kasi sometimes may mga pagkakataon po sa buhay natin na katulad tayo ni David, may mga katanungan na, Lord, ano, tulungan mo ako sa mga nangyayari, maraming kumakalaban sa akin, maraming nagpapagbagsak sa akin. Pero ang naging warrior ng ni David, ang Panginoon. Kaya mga kapatid, bilang mga ano, lingkod ng Diyos, maging warrior natin ang Diyos. Kasi hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pababayaan, at siya ang ating tanggulan at tagapagligtas. Maraming salamat po. Amen. Maraming salamat, Brother Robert. And anong masasabi mo sa sinabi ni Robert? Ayun, no? Warrior. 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 No? At yun, may mga nagko-comment na sa atin, brother, basahin mo naman, wala akong cellphone eh. Yan. Basahin po natin ngayon ang comment ni Sister Natividad El Chico. Sabi niya po dito, dati ako si Gulayan. Akala kaya lahat sa sariling lakas. Pero palagi akong natatalo kasi kailangan pala maging kagaya ko ni David. Malapit na tao pero kumukuha ng malaking lakas sa Panginoon. Sabi ni Lord, kahit gaano kalakas ka physically, kung spiritually mahina ka, wala kang magagawa. Tanging ang Diyos lang talaga ang ating stronghold. The battle is not yours, it's mine, says the Lord. Amen. Amen. Thank you so much, Sister. At ganoon din po, sabi po ni Sister Lilibet Capereña, yan. Sabi niya po, good morning po sa lahat, sa inyong lahat, yan. At yung comment din dito ni Nanay, nag-comment ulit dito si Sister Chico, no? Ang sabi siya, Sister Naji. Sister Naji, yan. Sabi niya, in everything, yan, give thanks to the Lord. Sometimes, we don't get what we prayed for. Tawa ko sa Chico. Alright, and there are times we failed, but it doesn't mean God is not with us or God left us. But in His perfect time, He will give it to us. His ways is higher than our ways, and His thoughts is different from our thoughts. So we just need to trust God and be a warrior of God. Amen. Balikan ko lang sabi kayo na ni Brother Robert, no? Talagang ang Diyos, no, ang nagiging shepherd talaga natin. Naranasan mo ba mag-shepherd, brother? Ako naranasan ko dati, bata ako, mag-shepherd ng kalabaw eh. No? So madalas talagang nilalagay ko, pinapakain ko yung kalabaw sa mga damuhan ng bakuran, ganyan. Kaya binabantayan ko siya kasi baka dumating yung may-ari ng bakuran eh. Ang pasin yung kalabaw namin. Pero andun yung talagang iniingatan mo siya na habang siya yung nanginginain, ikaw yung nakatuon sa kanya sapagkat alam mo na hindi niya kayang proteksyonan yung sarili niya kapag siya ay busy, di ba? Ganun tayo eh. Madalas, sobrang busy natin, no? Hindi natin nalalaman yung mga bagay sa paligid natin na pwede tayong atakihin. Pero ang kagandahan po dito, merong isang shepherd na nagbabantay sa'yo 24/7. Amen. Walang humpay, mga kapatid. Ngayon naman, pakinggan natin yung kaalaman natin kanina na magbibigay ulit ng kaalaman ngayon. Yun. Hindi po ito trivia, pero ito po yung katotohanan na magagaling, yeah, kay Brother Brian Solidor. Yeah. Ayan, thank you so much, no, kay Ate Maye sa napakagandang mensahe. Kung mapapansin po natin, no, based on the scripture on how King David depend on the Lord sa kabila ng mga bagay na pinagdadaan. Ang ganda nung natin, di ba, that we are the warrior of God. Ang isang warrior kasi di mo matatawag na warrior pag walang mga wars na pinagpuntahan. Di ba, nasa office lang. No? Warrior ako, di ba? Nasaan ka? Sa office. Di ba? And alam niyo po, tayong mga mananampalataya ay lahat po tayo, pag tayo po ay warrior of God, lahat tayo ay we will walk through a lot of battles, di ba? A lot of, yung mga battles na yun, ito yung mga problema, yung mga situation na pwede nating pagdaanan, na pwede nating maranasan. Pero alam niyo po, kung kagaya nung sinasabi kanina sa scripture on how King David described who God is on his life,
Di ba? You are my rock, you are my shield, you are my fortress. At makikita nyo po yung pagtitiwala ni King David. Na kumbaga, Lord, kahit na nasa gitna ako ng mga pagsubok, alam ko na ikaw yung sandigan ko at hindi mo ko pababayaan. And ito yung bagay na dapat po nating na may apply po sa ating mga buhay. Ang ganda nung sinasabi, yung message po na ito, especially we are in the midst of pandemic until today. And naalala ko po, no, nung iyak ako yun eh. Nung last Saturday, I went to Letre, Malabon. And I believe the Lord asked me to go there. Even though, ano, syempre, under tayo ng MECQ. Pero, tagal eh. And nami-miss ko na talaga pumunta doon. Sabi ko sa Panginoon, Lord, gusto ko na talaga na ano na makapunta uli and to strengthen my brothers and sisters in the midst of pandemic. And then na syempre sa iniisip ko iba pala kapag at doon ka talaga sa mismo ano na nag-aalaga ka ng mga tao and then nag-aalala ka sa kanila kasi baka mawala sila sa Panginoon, mga bago lang yon, yung ganun. And may start to teach them. Siyempre, maawa ka dahil yung iba doon, they open up their problems, personal problems na ano talaga sila, nahirapan sila, parang hirap silang umusad, nahirapan sila na sa mga problema na pinagdadaanan nila, nahirapan sila sa mga pagsubok na meron sila. And I give a short encouragement to them. And naawa ko kasi yung iba doon sa kanila, they start to become emotional. That time na I was giving a short exhortation sa harapan nila and iyak sila nung iyak nung last Saturday po na yon. And I encourage them na magtiwala sa Panginoon, na sumunod sa Panginoon sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng mga problema. And nung time po na yon, nung pauwi na ako, syempre, kumbaga, alam mo yung kahit malakas yung ulan, kahit malakas yung hangin sa labas, but you continue to strengthen your brothers and sisters in Christ, to continue to serve the Lord, to be more solid in serving God. And nung pauwi na po ko, naiiyak po ko noon dahil, pero yung puso ko noon, punong-puno ng kagalakan, sabi ko sa Panginoon, Lord, thank you. Thank you, Lord, because you brought me there sa lugar na yon once again. And sobrang saya ko noon dahil sobrang na-miss ko talaga na pumunta doon. I encourage them to trust in the Lord that God is our salvation. He will never forsaken us nor neglect us dahil hawak tayo ng Panginoon. Ano man yung sitwasyon, ano man yung mga pagsubok na pwede nating pagdaanan sa mundong ito. And I was really blessed that time. And nagpapasalamat ako sa Panginoon sa ganung kahit pandemic, no? Pwede tayong gamitin ng Panginoon in, para i-encourage yung mga tao. Kasi mag-aalala ako sa kanila eh. Noong nakaraan, isip ko, sabi ko, Lord, nag-aalala ako sa mga tao dun. Mga bago lang yun. Baka sa tagal naming walang Bible study, di rin sila nakakanot pala ng mga online service. Siyempre, wala silang mga sarili-sariling cellphone. Sabi ko, baka mawala yung mga yun. Sabi ko, Lord, please, open a door of ministry for me to come and to strengthen them. And praise the Lord for that dahil nakita ko kung paano sila palakasin ng Panginoon through God's purihin ng Diyos. Amen. Thank Amen. You so much, Amen. Brother Brian, for sharing your heart as well. No, being as a warrior talaga, hindi mo mapipigilan. No? Sabi nga, tama yung sabi niya. Hindi ka matatawag na warrior kung wala naman talagang war. Mm. Your ka lang talaga. No? No. Ano, brother? Masaya mo natin yung mga comments na mga natin yung mga natin. Comment. Yan, sabi po ni Nanay Madeline, sabi niya, Seraya, kinote niya po yung ano, Seraya chapter 4 verse 6. Not, Sekaraya, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. Wala tayong magagawa kung wala si Kristo sa buhay natin. Yan, at may sinabi pa si Tatay Rico, kapatid, continue. Yan, sabi po dito ni Tatay Rico, ako'y kawal na mandirigma ng Diyos. Siya ang aking batong di matitinag sa aking buhay. Siya ang aking matibay. Siya ang aking matibay na muog sa aking buhay. Siya ang aking tagapagligtas ng aking buhay. Siya ang aking kalasag sa aking buhay. Siya ang aking tagapagtanggol sa aking buhay. Siya'y nag-iingat sa aking buhay habang lumalaban sa aking buhay sa panahong ito. Sa Diyos ko,
ipinagkakatiwala ang aking buhay na katulad ni Haring David. Kumpiyansa siya na hindi siya pababayaan ng Diyos dahil alam niya kung sino ang kanyang Diyos. Amen. Yan. Amen. And God, just wanna shout out no kay Mami Susan Doroteo. She's watching with us today. Ang sabi niya, ang sabi ni Tatay Rico, ang bawat laban natin, hanapin at sumangguni tayo sa Diyos sa lahat ng ating kinaharap sa buhay natin. Ngayon sa ating mga buhay, wala tayong magagawa kapag hiwalay tayo sa ating Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo. At ang paggabay at pagtubay ng banal na Espiritu Santo. Amen. Sila ang ating kailangan sa buhay natin. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yeah. And now let's hear the reflection of our Pastor David Quebrar. Amen. Yeah, it's a good reminder for all of us na alam niyo po na alalahanin yung ating mga battles. Ano ibig niyo sabihin? No, na ano bang laban yung pinaglalaban natin? There's a lot of things in this world na kung saan talagang dapat tayong maging maingat. Alam niyo po, isa sa mga bagay na pinaalala ng ating Panginoon, sabi niya, huwag natin katakutan yung pumapatay na laman, kundi pumapatay parehas ng laman at ng kaluluwa o ng ating espiritu. Mga kapatid, isa sa mga bagay na dapat nating ingatan sa ating buhay, paglakad sa pananampalataya, ay yung tayo ay magtiwala sa mga bagay na hindi tama. Sometimes, yun nga, no, na kung saan malalaman mo ito kapag hindi tama ito, kapag ang puso mo ang nangunguna. That's why let's continue to yield our heart and our mind no sa pamantayan ng Panginoon, sa lakaran ng ating Diyos na buhay. There's a lot of things in this world na kung saan tayo ay dapat maging maingat. Nabanggit nga ni Sister Mayi kanina, alam nyo yung mga maling turo, mga akala natin ito yung tama na kung saan ito pala yung magpapahamak sa atin. Sa totoo lang, if we will not be aware, sa totoo lang, ito yung bagay na sisira sa atin. Lalo na ngayon. Papansinin nyo sa social media, there's a lot of things na kumukonsumo sa tao na kung saan they will feel more insecure. Bakit? Kasi they tend to compare themselves to others. And because of that, nasisira ang kanilang buhay. And not just only that, no, compromising, especially those people who are sharing the gospel, kapag nagsalita ka ng katotohanan o tatakot ka ng mabash. Diba, wala pang ano pa lang yan, bashing pa lang yan, wala pa, part ng, alam naman natin na ang sharing the gospel is mayroong persecution dyan. Kanina kausap ko lang yung isa kong kaibigan na kung saan magmay mission sa isang lugar na talagang grabe, no, na doon yung lugar na yun hindi tinatanggap ang ating paniniwala kay Kristo. Na kung saan, kung ikaw ay naniniwala kay Kristo, tiyak, pag nalaman nila, tiyak, malaking posibilidad na ikaw ay papatayin. Pero itong taong ito, nandoon yung kanyang tapang, yung puso niya na sundin ang ating Panginoon. Kanina sabi niya, grabe, ngayon, nakakaramdam ako ng kaba. Pero ganun talaga, no, mga kapatid, kung dito pa lang, sa panahon natin ngayon, wala ka ng tapang para makipaglaban na kung ano ang pinapagawa ng Panginoon. Ako po, huwag mo nang asahan na dadaling kanya doon sa matinding labanan na kung saan mabibigyan mo siya ng luwalhati. Kaya mga kapatid, let's tawag doon yung ating puso na talagang nandoon yung naisip natin na lumago. Alam niyo po, kadalasan ang hindi, ang mga tao hindi ginagamit ng Diyos, una yung duwag. Pangalawa, yung madaling ma-discourage, sa totoo lang. Kasi mga kapatid, ang gusto ng Panginoon, kapag ikaw ay nandoon yung, yes, it's normal for us na matakot, it's normal for us na ma-discourage, pero yung ganitong bagay na lagi nating ipinamumuhay, we are so focus on ourselves. We forgot to deny ourselves, mga kapatid. And that is what the Lord wants us to do, to deny ourselves, take up our cross, and follow Him. Kapag ganito lagi ang mindset natin na okay lang, magsak ako, and you enjoy that, naku po, mahirap ang gamitin ng Panginoon. That's why, mga kapatid, let's continue
talagang nagtitiwala ka sa Panginoon na banggit ni Sister Maygan, ang dami ng pinatunayan ng Diyos, ang dami ng mga bagay na ginawa ng Panginoon. Sa mga panahong ito, patunayan natin na talagang tayo ay nananampalataya at nakakapit sa Kanya. Amen. Hindi yung bukang bibig, puro problema. Pwede ba natin bukang bibig naman natin yung kahit may problema, pero alam natin tagumpay tayo dahil tayo ay merong Diyos na makapangyarihan at Diyos na siyang banal at kaya gumawa ng lahat ng bagay. Tingnan nyo ha, si David, kahit nararanasan niya yung mga bagay na ito, but still, nandoon, buhay ang pananampalataya, tumatayo ang pananampalataya, and I say, I love you, Lord. Why? Kasi kahit nasa gitna ng problema, alam niya na ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran, ang Diyos na kanyang pinagtitiwalaan kailanman, hindi siya iiwan ni pababayaan. Amen. Yan. Thank you, Pastor David, sa wonderful reflection ngayong umaga. Yan. At ngayon po, yan, ngayon naman mga kapatid, ano, habang inihintay po natin ang inyong pong mga reflection, ano, tayo po muna ay makikinig ng mga kaganapan. Ano ba mga kaganapan dyan, partner? Yan. At ito'y sasabihin sa atin ang ating butihing Brother Brian Solidor. Yan. Alright. Isang mapagpalang umaga muli sa ating lahat, no? Nawa tayo po in the bless sa salita ng Diyos. At syempre, mas nakaka-bless pa yan, mga kapatid, no? May hatid po ko sa inyo ng mga announcement, and continue to like and follow our official Facebook page, yung Ambassadors for Jesus Christ, at ganun din yung AFGC online po natin, mga kapatid. Continue to follow us in that page for you to be updated and makapanood din ng mga online devotion po natin, mga kapatid. Kada umaga, no, ay tumitibay po ang ating pananampalataya. At ganun din, kung hindi nyo naman po ito napanood, meron din tayong YouTube channel. Okay, yung AFGC Ambassadors for Jesus Christ, and subscribe and click the ring bell. And mamaya pong 6 PM ay meron po tayong replay. Abang-abang po lang, lamang po tayo, i-post po ito ng ating admin. At ganun din yung ating Twitter and Instagram, yung afgc.ph. I-follow nyo po kami dyan, mga kapatid. At ganun din, syempre, hindi rin mawawala, mga kapatid, ang ating Think Talk o yung mga usapang pinag-iisipan kada Friday, 4:30 PM. At ngayong Friday po, very exciting po ito dahil pag-uusapan po natin ay social justice. Is Jesus an activist? Okay? At matindi-tindi ang usapan po ito. Okay? And kailangan maintindihan natin ano yung role natin mga bilang mga Kristiyano sa society. Abang-abangan po natin yan. And ganun din, mga kapatid, meron din po tayong soaking prayer night. Okay, bukas po at mag-start po ito ng alas 7 ng gabi. At kayo po ay invited din na maka-join sa ating prayer. Sama-sama po tayo magbabad sa panalangin at mag-apoy palalo sa pananampalataya. And then ganun din po, meron din po tayong online conference. For the first time, ito po ay gaganapin ng AFGC via online. At ganun din, mga kapatid, ay napakaganda ng ating pag-uusapan. At ang good news dito, 50 pesos lamang po ito, mga kapatid, at 3 nights na po ito. Mag-i-start ito ng 7 PM. At syempre, may tatlo po tayong tatalakayin, mga kapatid. Unang-una yung evangelism by Pastor David Quebrara. At ganun din yung mission by Sister Mi Jong Kang or Missionary Mi Jong Kang. At yung pangatlo po natin ay social justice. Wala pong iba kundi si Pastor Ronald Molmisa. Ayan, napakaganda po nito, mga kapatid. Kaya ano bang iniintay nyo? Mag-registered na po kayo. At ganun din yung mga members nyo, mga leaders nyo, mga kaibigan nyo, pwede nyo po silang isama at maka-join po dito sa ating online conference. Maraming salamat and God bless you all. Thank you so much, amen. Brother Brian, for that information. Ang gaya po na sabi ni Pastor Brian, mga kapatid, register na po kayo para makasali po kayo sa conference, online conference po natin na gaganapin last week of this month. Amen. At nawa, napagpala po kayo ng salita ng Diyos sa umagang ito, at nawa, ito po'y nagbigay ng kalakasan sa atin upang magpatuloy tayo sa ating paglakad sa Panginoon. Yan. Amen. At, ayan, and please support also our, gusto ko na i-plug na yung amin pong i-plug din. Plug talaga. No, yung atin pong Umaga TV na kung saan po nag-share din tayo ng gospel through that social media platform. Yeah. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programa ngayong umagang ito. Magkita-kita po ulit tayo bukas sa ganap na ika-siyam ng umaga
At lagi po ating tatandaan na ang buhay ay mas makulay kapag si Kristo ang gabay. God bless! I am an ambassador for Jesus Christ. We are ambassadors for Jesus Christ.